biar pantun na naging kaya kung siya na si Kalinera. Yung kutuwa si sama-sama lang kung wala mo nagbalita lang yung siya yan kaya wala ko sila. Sabi ka pa nila ina at nakanasunan ko sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lisan atau dia apung siana ayai apa ni mengerti kata akau berai dau kau kai dan yang Tapos tanu udah na yan. Tapos tanu. Ano kasi kami sa police?
sila na yun. Saya. Sila na yun. Utang niya, utang. Sila lang. Iway ko. Hindi rin ko gawin. Now. Siyan. Basta. Share ka man. Share ka ko Facebook ko. Malulungan. Ano pi? Saya sagad na berbalik. Mga sabi na sa mga sabi na sa mga hindi na berlama mama. Kita na berlebihan sa grupan napakasabi mo. Namatay nakapalasok na sa marako. Ano yung matira ni Kita number si Baya. Ay, hindi naman ay bago. Kasi ano?
hapon. Mag-isa mo. Kaya ama sinikam ko, inaarakas talam, wow ko palagi, wow ko lang. Ay, mo ba kaya binirarin kay pinahirain Paano mga panipati yung kawan kasi bantang? Tara mga kailan tira na bantang na. Bang ada sinulit. akal naman manaalam tayo mo din naabis na kayo wow ng isang ay oras na ng maralaman putura na kakakayamin bentugi kanis sama aday isa ko Ako